Kabanata 61. Maraming ganap na armadong sundalo at isang mataas na tenyente sa pasukan ng rehiyong militar. Gayunpaman, lahat ng mga ito ay ramrod tuwid. Hindi gumagalaw ng isang kalamnan. Walang aksyon ang tenyente. Sa halip, lumakad siya sa gilid at tahimik na tumawag sa telepono. Sa mahinang boses, sinabi niya, Sir, pinalayas ko na si Lex Callahan pero andito na ang sasakyan ng Black Dragon. Hinaharangan ng mga kalahan ang daan niya. Mukhang hindi nila alam ang totoong pagkatao ni James. Ano ang dapat kong gawin ngayon? Just do your job. Ignore the rest. Opo, ginuo. Pagkatapos makipag-usap sa Blythe King, nagpatuloy siya sa paghihintay sa pasukan. Hindi rin niya tiningnan ang mga imbitasyon sa harap ng mga panlalait ng mga kalahan. Hindi nakaimik si James. Ano sa iyo kung sasakay ako? Binaba niya ang bintana at iniyuko ang kanyang ulo palabas. Tinitingnan ang nakangusong mga kalahan. Ang ilan sa kanila ay umakyat pa sa bonnet. In a resigned tone, he said, Hey, what are you doing? Hindi ibig sabihin na hindi ka makapasok ay hindi ako makapasok. Where's the rule that says no one can drive in? Maya-maya lang ay may lumapit na sasakyan. Ang plaka ay CANO0001. Nang makita nila ang sasakyan, tumabi ang mga kalahan. Sumaludo ang mga sundalo sa pasukan at pinayagang makadaan ang sasakyan. Nang makita ito, tinuro ni James ang sasakyan. See, that's a car, James. Tanga ka ba? Nakaupo sa bonnet. Sumigaw si Tommy ng marahas. Iyan ang kotse ni Mayor. Sino ka sa tingin mo? Lumabas ka na. Bahagyang napailing si Gladys. tahimit na tanong niya, James. Sigurado ka bang gagana ito? Confident na sabi ni James, don't worry. Mom, I'll make you proud. I promise we'll be able to drive in. Kapag nabigo ako. Hihiwalayan ko si Thea. How dare you? Kinagat ni Thea. Nabawi ni Gladys ang kanyang tiwala. Sa pagtingin sa lahat ng mga kalahan. Itinuon ni Gladys ang kanyang tingin kay Lex. Mukhang namumutla. Nakangiting sabi niya, Dad, Naple A.S. ka ba? Hindi ba tinulungan tayo ng mga Oswalds na makakuha ng imbitasyon? Anong nangyayari? Kung pinagbabawalan ka? Sumakay ka sa kotse ni James. Ihatid ka ni James. Kiss of trash. Nakakahiya. Napasimangot si Lex. Mula ngayon, walang kinalaman si Benjamin at ang kanyang pamilya sa mga kalahan. Gumawa kayo ng paraan. Lahat kayo, hayaan silang gawin ang lahat ng gusto nila. Tuluyan nang tumabi ang mga kalahan. Nakatingin silang lahat kay James. Thea at Gladys na nanunuya, para silang nanunood ng Clown Fest. Lumapit si James sa entrance. Pagkakita pa lang nila ng sasakyan, lahat ng nasa entrance ay tumayo ng tuwid. Nagsalot ng maayos. Ibinaba ni James ang kanyang bintana at tumingin sa tenyente. Nakangiting tanong niya, you there, what's your name? Saglit na natigilan ang tenyente bago ito umayos at sumagot, General. Teniente po ako sa ilalim ng Blythe King, my name is Daniel Highsmith. Daniel Highsmith. Eh, very well, you're excellent at your job. I'll say some nice things about you to the Blythe King, you'll get promoted soon. Salamat sir. Nagulat ang lahat, pati na ang mga kalahan. Nagmaneho si James papunta sa rehiyon ng militar na lahat ay nanunood. Natauhan si Lex. Sinubukang abutin sila. Sigaw niya habang tumatakbo. James. Hintayin mo ako. Hintayin mo ako. Gayun pa Mabilis siyang tumakbo. Dahilan para mapunta siya at mahulog. Sa oras na bumangon siya. Tuluyan nang nawala ang sasakyan ni James. Gusto niyang sundan si James ngunit hinarang siya ng mga sundalo. Anong ginagawa mo? Alam mo ba kung sino yon? Apo ko yun. Umayos si Lex. Itapon mo siya. Sabi ulit ni Daniel. Napatalsik na naman si Lex. Nagmaneo si James sa rehiyon ng militar kasama ang ilang mga saksi na nanunood sa kanya. Puno ng panghihinayang ang mga kalahan. Kanina pa nila siya kinukot siya at ikinahihiya. Ngunit sa isang kisap mata ay nakuha na ni James. Higit sa lahat, magalang ang tinyente sa kanya. Mahalaga ba si James? Sa rehiyon ng militar, habang nagdadrive si James, nakatingin siya kay Thea, nakangiti. Hindi naman ako nagsisinungaling di ba? Jamie, be honest. Sino ka ba talaga? Napatitig si Thea kay James. Nagsimula na naman ang mga hinala niya sa kanya matapos makilala si James. Nakaranas siya ng ilang hindi kapanipaniwalang paniwalang mga pangyayari. Ang una ay noong pinagaling ni James ang lahat ng kanyang mga sugat. Then, there was the time na nakipagdeal sa kanya ng personal si Alex Yates. Pagkatapos noon, niregaluhan siya ng may-ari ng The Gormand na si Brian Grayson ng isang member card na diamante. Ang nangyari ngayon ay isa pang halimbawa. Masyadong hindi kapani-paniwala ang lahat. Ipinaliwanag ni James, ako ay isang sundalo sa loob ng isang taon bago ako nagretiro. Kaya normal lang na may kilala akong mga general. Higit pa rito, sinabi ko sa iyo, ito ay isang kahanga-hangang kotse. Ang, walang bayad ang Western Border Patrol na ihinto ang sasakyang ito. Habang inakala ng tenyente na driver ako ng VIP, si Gladys ay isang simpleng babae. Para sa kanya, si James ay isang sundalo. Wala siyang pera o opisina. Gayunpaman, ginawa niya ang isang mahusay na trabaho sa oras na ito. Nakaramdam siya ng lubos na kasiyahan. Maya-maya lang, may lumapit na grupo ng mga sundalong kompleto sa sandata. Nang makita na nila ang sasakyan ni James, gumawa sila ng paraan, sumaludo, at pinanood ang pag-alis ng sasakyan. Nang mawala na lamang ang sasakyan ay nagmarcha ng maayos palayo ang mga sundalo. Haha, anong karangalan? Ngumiti ng malawak si Gladys, tinanong niya, James, pwede ba akong lumabas ng sasakyan at magpa-picture? Mabilis na sabi ni James, I think you'd better not. We'll be fine if we stay in the car. Pag bumaba tayo, itatapon tayo. Alam ni Gladys na wala siyang choice kundi makinig kay James. Nagdrive si James papunta sa venue. May isang stage na may mga upuan sa ibaba nito. Nahalos puno na. Ang lahat ng mga dumalo ay nakauniforme ng militar dahil sila ay mga mataas na opisyal. James reminded them, let's stay in the car. We'll get thrown out if we get out of the car. We'll just watch the ceremony from here. And mom, it's best not to take any pictures. Totoo naman ang mga dadalo. Mga VIP. Kung malik ang mga larawan. Ito ay isang malaking pagkakamali. Kung ganoon bakit tayo nandito? Baka sa TV na lang tayo manood. Nawalan agad ng interes si Gladys. Ang gusto lang niya ay makakuha ng access. Kumuha ng ilang mga larawan at i-post ang mga ito upang ipakita. Ngayong sinabi ni James na bawal siyang kunan ng larawan, nawalan na siya ng interes. Pero interesado si Thea, mula sa gilid ng entablado. Ang ganda ng view nila. Mapapanood nila ang buong proseso ng seremonya ng paghalili ng Blythe King. James, let's go. I want to flaunt this in front of the Callahans, sabi ni Gladys. Itinuring siya ng mga Callahan bilang invisible sa buong taon. Wala ring silbi si Benjamin, na hindi nagtaas ng daliri para ipagtanggol ang sarili sa tuwing nabubuli siya. Siya ay nagkaroon ng sapat na. James looked at Thea, askang, Thea, gusto mo manood ng ceremony? sabi ni Thea, dahil gusto na ni nanay umuwi. Fair na. hindi pa nagsimula ang seremonya. Makakarating pa tayo sa oras para sa live stream. Sige, pinaandar ni James ang sasakyan at pinaandar ito. Sinusuri na ngayon ng mga sundalo ang mga imbitasyon. Nakapila ang mga milyonaryo. Naghihintay na makapasok. Maya-maya lang ay muling lumitaw ang sasakyan ni James. James, bumusina ka para malaman nila na nandito na tayo. B. Agad na bumusina si James. Ito ay patay na tahimik sa pasukan ng rehiyon ng militar. Walang nang ahas magbitaw ng salita. Maya-maya lang ay may tumunog na busina. Napalingon ang lahat. Muling nagliwanag ang ekspresyon ng lahat. Bakit sila umalis? Ang mga sundalo at tenyente sa pasukan ay umayos at sumaludo. Magandang araw ginoo. Bilang isa, ang kanilang mga boses ay maliwanag at matunog. Binaba ni Gladys ang kanyang bintana at muling inilabas ang kanyang ulo. Mahina nakatagong pananabik at pagmamalaki ang nakasulat sa buong mukha niya. Habang papalapit ang sasakyan, humiwalay at bumigay ang mga mogul na nakapila. Napakamot pa ng ulo si Gladys at kumaway sa mga sundalo sa magkabilang gilid. Good job, boys. Good job. Sa ugali niya, para siyang opisyal, lumabas ang kotse sa rehiyon ng militar. Huminto ito sa harap ng mga kalahan, na nasa pasukan pa rin. Binuksan ni Gladys ang pinto at lumabas ng sasakyan. Nakataas ang ulo niya, kumikinang sa pagmamalaki. Bimang brilliantly, she said, Dad, let's go home. Nakita ko na kung ano ang nasa loob. There's nothing much. Ang lahat ng mga kalahan ay mukhang namumula. Ang mga ekspresyon ay nakamut, Walang sinabi. Alam naman nila na nagpapakitang gila si Gladys. Sumulyap si Gladys kay Megan. Napansin niyang wala si Coulson sa kanya. In honeyed tones, she said, Megan, where's your boyfriend? Where's Coulson? Di ba binigyan niya tayo ng invitation? We was the invitation a fake. The Oswalds can't even compare with my son-in-law. Who's trash? Namutla si Megan. Nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Wala siyang tugon sa pagbibiro ni Gladys. Tuwang-tuwa si Gladys nang makita ang ekspresyon ni Megan. Kunin ang lahat ng kredito para sa aking manugang kung gayon. I bet nagsisisi ka na ngayon. Dad, what's wrong? You don't look so good. Why don't you get into the lunar shine and take a breather? It doesn't have AC though. Sa sobrang init ng panahon. Kakayanin mo ba? Tama na. Sigaw ni Howard. Gladys. Ano ba ta? Are you trying to make things worse? Ipinatong ni Gladys ang kanyang mga kamay sa kanyang balakang. Itinuro ni Howard. Anong sinisigawan mo? Dahil ikaw ang panganay na anak at may pinakamaraming kapangyarihan. Minamaliit mo kami palagi, dahil lang sa nakatira ka sa vilya kasama si tatay. Sinasabi mo kung ano ang gusto mo. Nakuha kami ng manugang ko. The invitation. But you claim the credit for yourself. How dare you insult Thea and our family after that? Matagal na silang kinasusuklaman ni Gladys. Soldier lang si James. Wala siyang pera o kapangyarihan. Pero ano? Kawal ni Asa, may mga kasama at nakatataas din siya. Let me tell you something. Tinawag ni James ang superior niya dahil inaangkin mo ang credit niya bilang sarili mo. Ang Western Border Patrol para ipawalang-bisa ang imbitasyon ng mga kalahan Lalong gamaan ang pakiramdam ni Gladys matapos sabihin ang lahat ng iyon. Ngayon, wala na siyang pakialam kung magalit man si Lex at bawiin ang mga natitira nilang dalawa. Naiintindihan niya ng gusto si Howard at ang pamilya nito. Kasama nila sa larawan, ang mga bahagi ni Benjamin ay hindi magiging sa kanya sa loob ng mahabang panahon. Marerevoke na sana sila nang wala sa oras. Walang imak ang mga kalahan. Wala silang masabi. Sa kabilang banda, sa wakas ay napagtanto ni Lex na totoo ang lahat ng sinabi ni James. Nangako siyang bibigyan sila ng imbitasyon. Tinupad niya ang kanyang salita. Ako ay isang tanga. Ako ay isang tanga. Hinampas ni Lex ang kanyang nuo na nanghihinayang. Lumapit si Megan kay Lex. Ay nalalayan siya. Sabi niya, Lolo, huminahon ka, nagbubuga lang siya ng kalokohan. Eksakto, sabi ni Tommy, nakuha sa amin ni Coulson ang imbitasyon na may pangalang Oswald. Ang ginawa lang namin ay galitin ang mas mataas na tungkulin sa aming marangyang pagpapakita. Sinasamantala ni Gladys ang pagkakataong ito para maghasik ng kaguluhan. She's just unhappy that some of her shares were revoked. Ang mga kalahan ay sunod-sunod na naginsulto kay Gladys. Gladys, you've crossed the line. Sabay-sabay na humingi ng tawad kay Dad. Mukhang dismissive si Gladys. Humihingi ng tawad. Pinalayas na niya tayo sa pamilya. Hindi na tayo bahagi ng mga kalahan. Bakit ako hihingi ng tawad? Sinasabi ko sa iyo ngayon, hindi ko gusto ang mga bahagi. Kung gusto mo, kunin mo. Eat. I live my best life kahit na iniwan ko ang pamilya. Sapat na si Gladys sa paglipas ng mga taon. Ito ang huling paninindigan niya. Hindi niya pinansin ng tuluyan si Lex. Isa lang siyang gutom sa kapangyarihan. Matigas ang ulo na matandang tanga. Pumasok na siya sa sasakyan ng matapos siyang magsalita. James! Pumasok ulit tayo sa military region para umikot. Hindi, ilang liko pa. Gusto kong pagsisihan ni Lex na pinaalis tayo sa pamilya. Kabanata 64. Hindi inaasahan ni James na balang araw ay magiging driver siya ng iba. Gayun pa man, naramdaman niya na ang anumang ginagawa ni Gladys ay cathartic. Kahit para sa kanya, muli siyang nagmamaneho sa rehiyon ng militar. Pumasok siya at lumabas. Inulit ang pag-ikot ng ilang beses. Ang mga kalahan ay namutla. Ang kanilang galit ay nakasulat sa kanilang mga mukha. Ang iba pang mga mogul ay nasiyahan sa palabas. Mukhang nagbitiw si Daniel, si James ang Black Dragon. Bakit siya umasal na parang walang tao na hindi pa nalantad sa kahit ano? Paano nakakahiya kung ang balita tungkol sa kanyang mga aksyon ay bumalik sa kabisera? Gayunpaman, maganda ang pakiramdam ni James. Ang kanyang mga araw ngayon ay libre at madali. Lumabas ulit si James. Papasok pa lang siya ay pinigilan siya ni Thea. Jamie, tama na. Hinahawakan mo ang linya. Lumingon si James para tignan si Gladys. He asked, are you satisfied yet? Mom. Haha. Oh, talagang nakangiti si Gladys mula tenga hanggang tenga. Ang sarap sa pakiramdam. Ito ang pinakamalaking naramdaman niya sa mga nakaraang taon. Lahat ng milyonaryo mula sa limang rehiyon ay nakatingin sa kanya. Napakagaling noon. Sabi ni James, "Kung masaya ka ngayon, kailangan kong ibalik ang sasakyan. Hindi sa akin iyon." Napawi ang ngiti ni Gladys. Gayunpaman, dahil hiniram nga ni James ang kotse para ipagmalaki siya, hindi na niya ito kinukot siya. Sabi niya, I'm good. Let's go. Nakuha ko. Si James ay nagmaneho palayo kasama ang mga kalahan at ang mga mogul mula sa limang rehiyon na nanunood sa kanya. Pagkatapos ay ihatid si Nathea at Gladys sa bahay. Tumungo sa House of Royals. Ipinarodi niya ang sasakyan habang sumakay ng taksi papunta sa Callahan's. Bago pa man siya makapasok ay narinig niya ang tawa ni Gladys. Haha, nakakatuwa, hindi mo nakita ang mga Callahan. Parang may itlog sa mukha. Nakakatuwa, Mom, James messed up, are you going to make the same mistake? Galit na sabi ni David. How could you say that about grandfather? It wasn't easy for us to get the shares. Ngayon, dapat galit na galit si Lolo. Siguradong babawiin na niya ang iba pang shares ngayon. E di sige, walang pakialam si Gladys. Kailanman ay hindi naging maganda ang pakikitungo ng matanda kay Benjamin, na iniisip na wala siyang silbi. At saka, sa pagbulong ni Howard sa taynga ng matanda, bawiin niya pa rin ang mga bahagi namin. Kilalang kilala ni Gladys ang bawat miyembro ng pamilyang Callahan. Ma, bakit? Pera ang pinag-uusapan dito. Bakit ba tinatanggihan natin ang pera? Alisa looked unhappy as well, it was almost the end of the month. Kapag pumasok ang mga dibidendo, makakakuha sila ng limang porsyento. Ngunit ito ay mas mahusay kaysa sa wala. Ngayon, nawala na ang lahat. Nakabukas ang pinto. Pumasok si James. James, umuwi ka na. Halika, maupo ka. Masiglang bati ni Gladys sa kanya. She had let it go. Paano kung wala siyang bahagi? She still had some savings. She planned to set a clinic up for James. Batay sa kanyang husay, mabubuhay pa rin siya. Si David at Alisa ay mukhang mamamatay tao. Ang kanilang mga mata ay parang laser beam. Jamie, bahagyang gumalaw si Thea, nagbigay ng puwang kay James. James, napag-isipan ko na, I have got more than 2 million dollars. Binigyan ako noon ni Thea, magtayo tayo ng clinic at pharmacy. Makakahanap tayo ng paraan, mas mabuti na kaysa yumuko sa ang kalahan sa lahat ng oras at Benjamin. Umalis ka sa trabaho mo sa eternality. Tumanggi akong maniwala na magugutom tayo dahil iniwan lang natin ang pamilya. Sinulya pa ni James si Gladys, hindi niya masyadong inisip ang kanyang bienan. Para sa kanya, isa lang siyang babaeng naghahangad ng yaman at wala ng iba. Kabanata 65. Ngayon, inisip ni James kung si Gladys ay produkto ng kanyang kalagayan. Tumango si James na nagsasabing madali lang ang pag up ng clinic. Gayunpaman, sa tingin ko ay dapat tayong maghintay. Nabalitaan ko na ang trade center sa lungsod ay maghahanap ng mga dayuhang mamumuhunan. Maaari tayong magtayo ng isang clinic doon. Smack, hinampas siya ni Gladys sa ulo. Alam mo ba kung anong uri ng lugar ang sentro ng kalakalan? Ito ay isang mataas na lugar na idinisenyo upang maging pinakaabalang ng pananalapi sa bansa. Nababaliw ka ba? Paano tayo magtatayo ng isang clean ika doon? Ang bayad sa pag-upa ay magiging mataas. Hindi banggitin lahat ng gastos. Hinawakan ni James ang kanyang ulo ng malungkot. Upa, bibilhin niya ang buong trade center. Kung nagpasya siyang magtayo ng isang clean ika doon sino ang hihingi ng renta sa kanya. Gayunpaman, maingat niyang itinikom ang kanyang bibig. Kung sasabihin niya sa kanila na bibilhin niya ang trade center, iisipin nilang tanga siya nang mabalitaan ni David na pondohan ni Gladys ang klinik ni James. Nagpanik siya, kaagad, sinabi niya, Nay, hindi mo magagawa ito, mawawala sa iyo ang lahat kung mamuhunan ka sa basurang ito. Nangako ka sa akin ng isang bagong kotse na may pera. Paano mo ito magagawa sa akin? Ma, malapit na ang wedding anniversary natin. Paano na yung damit na ipinangako mo sa akin? Tama na, sambat ni Gladys. Kung mahirap ka, huwag kang gumastos sa hindi mo kayang bayaran. Kailangan mo ba ng bagong kotse? Bakit kailangan mo ng bagong damit? Hindi ka ba pamilyar sa sitwasyon mo sa pananalapi? At saka, ang pera na ito kay Thea. Anyway, mom, biased ka. Anak mo ako. Siya lang ang manugang mo. Hinampas ni Gladys si David sa ulo. Tignan mo si Tommy. He's working at Eternality as a department manager. And Johnson Weston Callahan has set up his own processing plant kahit wala siya sa Eternality. He has annual income beyond 10 million. What about you? What have you done? Walang lakas ng loob na makipagtalo si David. Pinandilatan lang niya ng masama si James. Ngumiti si Thea pero hindi nagsalita. Seeing as Gladys approved of James. Masaya siya. Marahang hinayla ni Alisa si David. Tinitigan siya. Agad naman siyang humingi ng tawad. Sorry, Mom. We'll stick to what we have. Hindi tayo kukuha ng bagong sasakyan o damit. Knock knock knock. Maya maya lang. May kumatok sa pinto. Umupo si Glada sa couch at tumingin kay David. Well, huwag ka lang umupo. Kunin mo ang pinto. Ay, oo. Tumayo si David at binuksan ang pinto. Ilang tao ang nakatayo sa labas. Hindi sila estranghero ngunit pamilyar na mukha. Ito ay si Alex, Howard, John, at ilang iba pang mahalagang miyembro ng pamilya. Dumating silang lahat na may dalang maliliit na regalo. Ngumiti si Howard. "David, nakauwi na ba ang mga magulang mo?" umalangaw ngaw ang boses ni Gladys mula sa loob. "Sino 'yan, Dave?" Sumagot si David, "Si lolo at mga tiyuhin natin." Agad na bumangon si Gladys papunta sa entrance nang makita niyang nagkukumpulan ang mga tao sa labas Sarkastikong sinabi niya Pambihira sa loob ng maraming taon mayroon kaming ganitong bahay ngunit ito ang unang pagkakataon na bumisita ka sayo pagkatapos noon tinuro niya ang labas Magwala ka halika Gladys paki-drop ito Nandito si Dad para humingi ng tawad sabi ni Howard, isipin mo nga, katandaan niya, dumating si Dad para humingi ng tawad sa personal. Hindi mo ba talaga siya iimbitahan? Kapag may nabalitaan, lahat ay magsasabi na isa kang kakilakilabot na manugang. Maaari nilang sabihin kahit anong gusto nila. Maraming tao ang nainsalto sa akin sa mga nakaraang taon pa rin. Sabi ni Gladys, anong ginagawa mo dito? Ngayong alam mong may kapangyarihan si James, nandito ka ba para sip, sip sa kanya? Sorry for disappointing you, isa lang sundalo na walang ranggo, kahit na ang kanyang superior ay nakakakuha ng ilang mga string at pamilyar sa kanya. Western Border Patrol, minsan lang siya makaram ng sasakyan, hindi na niya magagawa ulit. Alam na alam ni Gladys kung bakit nandito si Lex. Walang pakialam na matanda siya sa kanya. Inisnob siya nito. Mom, what are you doing? What's with the attitude? How could you treat grandfather this way? Oo, sino ka sa tingin mo? Lumuhad ka at humingi ng tawad kay lolo ngayon. Ang mga kalahan ay humalili. Kalahati. Sa pagpuna kay Gladys. Sabay palat ng tono ni Gladys. Nakangiting sabi niya, Napakaliit ng bahay ko para sa iyo dahil hindi ito villa. Wala rin kaming masyadong upuan. Dahil wala ng espasyo sa loob ng bahay. Sa tingin ko ay dapat manatili ka sa labas. Pwede tayong mag-usap. Whatever. It is you came to discuss here, oh. And you brought gifts too. Davy, asan ang ugali mo? Kunin mo na ang mga regalo. Sige. Tinanggap ni David ang mga regalo mula sa mga kalahan. Gayunpaman, napakaraming regalo na hindi niya matanggap ang lahat. Sumigaw siya ng, Lisa, tulong. Inabot ni David kay Alisa ang mga regalo sa kanyang mga braso bago inabot ang higit pa. Sinubukan ni Lex ang lahat para manatiling kalmado. Nakasandal sa kanyang tungkod. Sinabi niya, Gladys, pamilya tayo, ano man ang mga pagkakaiba natin noon, dapat nating hayaan sila. Nandito ako para ibalik ka bilang bahagi ng pamilya. Papa, ayos lang. Kinawayan ni Gladys ang kamay niya. This is great for us. At least, hindi na namin kailangang mamuhay sa mga rules mo. As we're able-bodied, we'll survive even without you. Gladys, paano mo? What? Howard? Let me remind you that this isn't the villa. You lack the authority to order me around here. Napangiti si James nang marinig ang pagtatalo mula sa loob ng bahay. Bahagyang nag-aalala si Thea. Sila ay isang pamilya pagkatapos ng lahat. Bakit napaka-awkward ng nanay niya? Tumayo siya at lumapit sa entrance. Mom, kalimutan mo na yun. Kalimutan mo na iyon. Umungol si Gladys. Hindi pa basapat ang pinagdaanan mo? Nakalimutan mo na ba kung paano kanila kinukot siya at pinahiya? Ako, namula si Thea, hindi alam ang sasabihin. Bumalik si Gladys kay Lex. Dad, ayaw na namin ng shares. Lalo na't makinig ka, pwede ka nang umalis. Slam! Isinara niya ang pinto sa kanilang mga mukha. Namutla ang mga kalahan. Itinuro ni Howard ang nakasarang pinto. Nanginginig mula ulo hanggang paa sa galit. Dad, tignan mo sila. Grabe si Gladys. Walang umpay na kumatok si John sa pinto. Sigaw niya, Benjamin. Wala kang kwentang B asterisk starred. Asan ka? Buksan mo. Dad's here. Gayun pa man. Nanatiling nakasara ang pinto sa kabila ng kanyang patuloy na pagkatok. Nakakatakot naman. Paano nila nagawa ito? Lolo, bakit gusto nating bumalik sa pamilya? Hayaan mo na lang sila. I agree, now that we've signed the contract with Celestial once again. I don't think they will back out, there's a big penalty for breaking the contract. Dad, terra Tara na, sunod-sunod na ibinahagi ng mga kalahan ang kanilang mga opinyon. Huminga ng malalim si Lex. Hintayin na lang natin na lumamig sila. Pagkatapos noon, lumayo siya. Nakasandal sa kanyang tungkod. Sa bahay, sinuri ni Gladys ang mga regalo mula sa mga kalahan. Woo! Citronelle, tingnan mo. Ito ay isang kahon ng limitadong edisyon na Yellow Crane. Dapat ay hinirang ito ng sampu-sampung libo. May alak at tabako. Benjamin. Ibenta mo bukas sa mga kiosk sa labas ng lugar natin. Tignan natin kung magkano ang makukuha natin para sa kanila. Si Benjamin, na kanina patahimik, ay sumagot sa kanyang pagsang-ayon. Mom, is this needed? We're family, why make things so awkward? Tanong ni Thea sa maliit na boses. Ano ang alam mo? Sigaw ni Gladys. I've had enough. This is excellent. Now, I don't have to play by their rules anymore. And David, you'd better buck up. Kalimutan mo na ang trabaho mo sa eternality at kumuha ng bagong trabaho. Will maging maayos kung wala ang mga kalahan. Okay, tahimik na sagot ni David. Nakayuko ang ulo. Humikab si James. Wala pa siyang tulog matapos ang lahat ng excitement kagabi. Thea, Idlip ka muna sa kwarto natin. Nag-wave ng kamay si Thea. Ipagpatuloy mo. Pagkatapos noon, kinuha niya ang kanyang telepono at pinanood ang live stream ng seremonya ng succession ng Blythe King. Pumasok si James sa kwarto ni Thea. Kanina pa siya nag-stay sa kwarto niya, pero lagi siyang natutulog sa sahig. Kusa niyang inabot ang banig sa loob ng kanilang aparador. Ngunit dahil nasa labas si Thea at hindi niya gagamitin ang silid. Napahiya siya sa kama nang hindi na nag-isip pa. Sa vilya ng mga kalahan. Sa kasamaang palad, bumalik ang mga kalahan. Nagsimulang manigarilyo si Lex. Lahat ng iba pang miyembro ng pamilya ay mukhang galit na galit. Sinisi nila si Benjamin. Iniinsulto si Gladys. At sinabing masama ang pamilya. Tama na. Angal ni Lex. Tumahimik agad ang lahat. Kinalagkad ni Lex ang kanyang tubo at sinabing, ilipat ang 20% ng mga bahagi kay Benjamin at sa kanyang pamilya. Maghintay hanggang matapos silang lumamig upang matapos ang kontrata. Howard, siguraduhin ihahatid mo ito sa pamamagitan ng kamay. Kailangan mong makuha ang kapatawaran ng buong pamilya. Nataranta ang mga kalahan ng marinig ito. Dad, are you insane? 20% Paano natin ibibigay sa kanila ng ganun-ganun lang? Exactly, Lolo. On what grounds? The entire family is useless. We built this business from the ground up. Why should we give it to them? Ano? Sinusuway mo ba ako? Angal ni Lex. I'm not dead yet. Bilang padre de familia. I decide who gets the shares and get Thea Howard. Make her executive chairman once more, you'll assist her. Ensure that you maintain a healthy relationship with Celestial. As long as we are in good terms with Celestial, uunlad lang ang negosyo natin. Oo naman dad, tumingin sa ibaba si Howard. Kahit ayaw niya. Alam niyang batas ang sinasabi ng kanyang ama. Ipinagpatuloy ni Lex, malapit na ang aking ikawalumput kaarawan sa loob ng ilang araw. Gusto kong nasa Kensington Hotel ang piging. Hilahin ang anumang string na maaari mong gawin at magpareserba ng isang buong palapag. Gawin itong kasing engrandi hanggat maaari. At magpadala ng mga imbitasyon sa lahat ng mga VIP na kilala natin. Hindi napigilan ni Howard na magtanong, "Dad, magkano ang plano nating gastusin dito?" Pinag-isipan ito ni Lex bago sinabing, "30 million." "Howard, ikaw ang may hawak nito. I want it to be a lavish affair. Kensington should know that we're not some second-rate family, but a true upper-class family. Naiintindihan mo ba?" "Yes, Dad." Gagawin ko ang sinabi mo. Tumango si Howard, masaya na parang lark. Sa 30 milyong dolyar na magagamit para sa piging. Maaari siyang makalusot ng ilang milyon sa kanyang sariling account. Walang sino man ang magiging mas matalino. Sige, yun lang. Kumaway ng braso si Lex. Tumayo at umakyat sa itaas. Pagkaalis niya, nagsama-sama ang iba pang mga kalahan. Tahimik na sabi ni John, "Bro, with dad giving Benjamin 20% of the shares and making Thea executive chairman, I think his room her to be his heir." Napatingin si Howard sa kanya. "Anong sinasabi mo?" John, John said, "I'm worried for you, bro. As the eldest son, you should be the heir. At dad's age, he has not got much time left. Kung mamatay siya, hindi ba kay Thea ang lahat ng asset natin? Ikanaway ni Howard ang kanyang kamay, na nagsasabing, John, ito ang desisyon ni tatay. Dapat natin siyang suportahan sa halip na labanan siya. Kung sino ang tagapagmana, si tatay ang may huling say, nakuha ba, got it, baka nag-overreact ako, kabanata 68. Isa itong malaking araw sa Kensington ngayon. Ang Blythe King ay opisyal na magiging Commander-in-Chief ng limang hukbo. Tatlo sa mga Patriarch ng The Great Four ay itinali sa mga upuan at pinugutan ng ulo. Nawala ang kanilang mga ulo. Ang lahat ng mga Savior ay nagplano na lumika sa Kensington. Gayunpaman, nakita ito ni James. Tinatakan niya ang paglalakbay sa dagat lupa at himpapawid, na lumabas. Pinutol ang mga ruta ng pagtakas ng The Great Four. Wala sa kanila ang papayag ang umalis sa Kensington. Pagkatapos ng seremonya ng paghalili ng Blythe King, isang opisyal na ipinahayag ang ginawa upang ipaliwanag ang mga pagpatay. Sa pagpili ng isang bilangguan sa death row inilagay sa kanya ng mga pagsingil ang ghost mask na ginamit ni James. Pagkatapos ay pinatay nila siya sa publiko sa pamamagitan ng pagbaril. Pansamantala nilang tinakpan ang bagay na iyon. Sa The Great Four, ang Savior ay ganap na nawasak. Hindi na sila makakabalik kahit kailan. Ang iba pang tatlong pamilya ay nawalan lamang ng kanilang mga patriarka. Ngunit nasa gilid pa rin sila. Inaabot ang lahat ng kanilang koneksyon sinubukan nila ang kanilang makakaya upang malaman kung sino ang kanilang ginawang mali. Ang ilang mga hinulaang ito ay ang paggawa ng Blythe King. Ito ay isang babala na siya ay susunod sa kanila. Laganap ang mga alingaw-ngaw. Si James naman ay mahimbing na natutulog sa Thea's. Natulog siya mula umaga hanggang hapon. Bandang alas dos ng hapon ay pumasok si Thea sa kanyang kwarto. She saw James played across the bed. It's colder in the room. Nag-aalala siyang sipon si James kaya pinuntahan niya ito at tinakpan ito ng kumot. Agad namang napabalikwa si James at napahawak sa leeg ni Thea sa bilis ng kidlat. Ah, naalerto siya ng sigaw ni Thea. Binitawan niya kaagad. Apologetically, sinabi niya, I'm sorry. Thea, Hinaplows ni Thea ang kanyang leeg na namula na, mukhang galit siya. Para saan iyon? James looked embarrassed, na saan ay siyang bantayan ang hangganan. Ito ay isang mapanganib na lugar kung saan maaaring mawala ng buhay anumang oras. Kahit tulog, lagi siyang nakaalerto. Ang pinakamahinang ingay ang magigising sa kanya. Occupational habit. Napakamot si James sa ulo at tumingin kay Thea na nakahawak pa rin sa leeg niya. Lamang natanong niya, are you alright? PM okay, walang sugat si Thea. Kaya lang, masyadong mapagmatsyag si James. Kung sila ay magkakasama, ano ang posibilidad na masasakal niya ito hanggang mamatay balang araw? Ako ay humihingi ng paumanhin. Mukhang humihingi ng tawad si James. Thea narrowed her eyes at him. Asking, what are you doing last night? You slept through the entire morning. Nag-aalala ako na baka magalit ka. Kaya hindi ako makatulog. Maayos na pagsisinungaling ni James. Kung nalaman ni Thea na pinatay niya ang mga patriarch ng tatlong pamilya. Natagpuan ito ni Thea na kaibig-ibig. Ngunit inilagay niya ang kanyang pinakamahusay na poker face. I don't believe you. Hindi ka man lang tumawag kahit isang beses. Baka may kasama kang ibang babae. Saad ni James, I wasn't. Nagpalt si Thea. Fine, I believe you. Sumama ka sa akin sa job fair mamaya. I'm looking for a new job. Ngayong masama ang pakikitungo niya sa kanyang pamilya, hindi na siya makapagtrabaho sa Eternity. Kahit na siya ay minamaliit at kinukot siya sa buong taon, siya ay nauudyo pa rin, siya ay itinuloy ang kanyang akademya. Nag-enroll sa iba pang kurso, siya ay may mga pangarap at pag-asa, hindi niya nais na sayangin sa bahay. Bakit hindi natin pag-usapan mamaya? Sabi ni James, pinaplano niyang bilhin ang sentro ng kalakalan sa lungsod. Makaakit ito ng ilang malalaking organisasyon sa kaganapan. At may plano rin si James na magtayo ng sarili niyang organisasyon. Sa loob ng dalawang linggo bilang chairman ng Eternality, mahusay ang ginawa ni Thea. Kapag nagtayo siya ng isang kumpanya, maaaring patakbuhin ito ni Thea. Hindi pwede, mukhang hindi natinag si Thea. Kung walang trabaho, paano ako mabubuhay? Bibilhan mo ba ako ng magagandang damit, mamahalin bag, at mga pampaganda? Kabanata na siyang, sure, why not? May naipo na akong pera mula sa oras ko sa militar. Hindi ko ugali ang gumastos ng pera ng lalaki. Sige na, walang ibang sinabi si James. Kung gusto ni Thea na magtrabaho, dapat, sa anumang kaso, siya ay nasa yugto pa rin ng pagpaplano hindi sigurado kung kailan ito magkakasama. Maghugas ka na ng mukha. Magpapalit na ako. Sige, tumango si James at lumabas ng kwarto. Walang tao sa sala. Ang iba ay malamang na lumabas. Kakagising pa lang. Malinaw na naghilamo si James sa banyo. Pagkatapos, hinintay niya si Thea sa sala. Maya-maya, lumabas si Thea mula sa kanyang silid na may suot na damit. Nakasuot si Thea ng malutong na puting kamiseta na may lapis na palda at mataas na takong. Mukha siyang matagumpay na babae. Napakahusay din ng kanyang mga figure. Sa kanyang mahaba at itim na buhok na nakasabit sa kanyang likod. Siya ay nagmukhang isang mature, capable na babae. Ikay maganda, pinapurihan ni James si Thea. Nakatingin sa kanya na parang isang piraso ng perpektong sining. Nagpirouet si Thea sa lugar. Ngumiti. Ano sa tingin mo? Nagthumbs up si James sa kanya. Ang ganda. Ano bang nagawa ko para maging karapat dapat sa ganoong kagandang asawa? Napaangat ang bibig ni Thea. Huwag ka masyadong spog. Hindi kita pakakasalan kung pinagaling mo ako. Tama si nanay. Kung magbubukas ka ng beauty salon, magiging bumang ang negosyo hindi ko na kailangan pang magtrabaho noon. Kaya kung manatili sa bahay at I enjoy ang buhay bilang isang mayamang babae. Hinaplos ni James ang kanyang baba. A rich babae. Hindi niya kailanman nakalkula ang kanyang halaga bago ito. Ngunit natuklasan niya na mayroon siyang higit sa dalawang daang bilyong halaga ng mga ari-arian kahapon. Walang duda na siya ang pinakamayamang tao sa Kensington. Gayunpaman, pa man, pinabalik niya si Henry sa Southern Plains upang magdagdag ng karagdagang kita upang mabili niya ang pinakabagong sentro ng kalakalan sa lungsod. Don't worry, darling. Sisiguraduhin kong magiging rich lady ka balang araw. Don't make promises you can't keep. Let's go. It's almost 3 o'clock now. Any later and we'll miss all the big organization's job offer. Sige, bumangon si James. Sabay silang umalis ng bahay. Walang sariling sasakyan si Thea. Ginawa ni James. Ngunit yon ang sasakyan ng Black Dragon. Ayaw niya itong gamitin. Dahil dito, sumakay sila sa kuryente sa malapit na job fair. Umupo si Thea sa likod ni James. Nakayakap sa bewang niya. Isinandal niya ang kanyang ulo sa kanyang likuran isang masayang ngiti sa kanyang mukha, nanguna sa isang simpleng pamumuhay. Wala silang MacArdiban o BMW. Gayunpaman, ito ay mas mahusay kaysa sa pagsakay sa isang ban o isang BMV. Sa ganitong paraan, nagkaroon sila ng pagkakataong tamasahin ang simoy ng hangin at maging mas malapit sa kalikasan. Jamie, sabihin mo sa akin ang tungkol sa oras mo sa militar. Nakabike. Ngumiti si James. There's 10 years worth of stories. I could spend 10 whole days tell you. And I still didn't done. Let's save it for another time. Okay. I'm just curious. You're a soldier. Paano ka nakapasok sa larangan ng medisina? Kensington's the capital of medicine. Nandito ang lahat ng doktor. Lumaki ako sa isang orphanage kung saan ang direktor ay dating isang doktor. Natipong mag-iisa, kumuha ako ng ilang bagay mula sa kanya noong ako. Ay bata pa, karamihan ay mga remedyo sa bahay. Ang aking kakayahan ay walang dapat ipagsigawan. Kahanga-hanga ang mga kakayahan ni Henry. Kung hindi siya mahilig mag-low profile, sikat na siya ngayon. Talaga, sinong mas magaling? Si Henry o si Christine Fallon? Sino si Christine Fallon? And you claim to know so much about medicine. How could you not know who Christine is? Alam mo kung sino si Jay Fallon? Diba? Siya ang pinakamahusay na doktor sa Kensington at ang presidente ng Doctors Association. Si Christine ang kanyang apo. Sino ang mas maganda pa sa kanya? Talagang hindi alam ni James. Siya ang Black Dragon ng Southern Plains. Paano niya malalaman ang mga taong ito? Kabanata 70. Gamit ang kanyang electric motorcycle. Dinala ni James si Thea sa isang malaking job fair sa malapit. Pagkadating nila, sabi ni Thea, Jamie, bakit hindi mo ako hintayin sa labas? Titingnan ko mag-isa, pabilong sabi ni James, bakit? Nahiya ba ako sayo? Nagmamadaling paliwanag ni Thea, hindi naman baka matagalan. Nag-aalala ako na baka minas ka. May malapit na internet cafe, bakit hindi ka maglalaro dyan? Tawagan kita pag natapos ko. Marahan na tinulak ni Thea si James. Bilang isang babae, marami na siyang nabasang libro tungkol sa relasyon kahit na wala pa siyang karanasan. Ang lahat ng mga libro ay nakasaad na ang mga lalaki ay kinasusuklaman na gumala-gala ng walang layunin kasama ang mga babae. Siya ay matapat na nag-aalala na siya ay magsawa. I don't know how to play any games. I'll come with you. Mag-aalala ako kung hindi kita kasama since you're so pretty. Napangiti si James. Nakaramdam ng init sa loob ni Thea. Tumango siya na parang sisiw na nanunuot ng mga butil. Kahit anong sabihin niya, umaasa siyang makakasama niya si James. Sabay silang pumasok sa job fair. Ilang kumpanya ang nagtatayo ng kanilang mga recruitment booth doon. May mga young adult na nakasuit at nakakurbata o mga magaling na damit na naglalakad. Sinusubukang humanap ng posisyon na angkop para sa kanila sa lahat ng kumpanya. Tanong ni James, Thea, anong klaseng trabaho ang hinahanap mo? Sabi ni Thea, tingnan natin. Basta ang ko, wala akong pakialam sa uli ng trabaho. Wala akong gaanong karanasan sa pagtatrabaho. Hanggat kinukuha ako ng kumpanya, hindi ko iniisip na magsisimula sa isang entry-level na posisyon. Kukunin ko ito bilang isang karanasan sa pag-aaral. At saka... Tiwala ako sa aking mga kakayahan. Naniniwala akong ma-promote ako sa lalong madaling panahon kahit nasaan ako. Bakit hindi mo tawagan si Alex at humingi ng trabaho sa Celestial? Nako, busy siya. Importanteng tao. Wala siyang oras para sa akin. Bahaging umiling si Thea. Niligtas mo ang buhay niya, pero wala siyang utang na loob sa iyo. At saka, hindi tayo pwedeng umasa sa ibang tao sa buong buhay natin. We should fight for what we want on our own. Nasiyahan si James sa sagot ni Thea. Ang swerte niya na nagkaroon siya ng ganitong intelektual na asawa tulad ni Thea. Darling, we have got our marriage certificate. But we have not have our wedding ceremony yet. Let's pick a auspicious day and have a wedding ceremony. I promise you'll be the happiest bride on earth. Our wedding ceremony will be in Walang nagmamadali. nagwave wave ng kamay si Thea. Let's work hard for a few years and get a house, then we'll talk about the ceremony. Walang ibang sinabi si James. Ham, noon lang, nakita ni Thea ang isang kumpanyang nagre-recruit. May angkop na posisyon para sa kanya. Ito ay posisyon ng isang fashion designer. Siya ay interesado sa kagandahan at aesthetics mula nung siya ay bata pa. Gayunpaman, ang aksidente sampung taon na ang nakalilipas ay nagdulot ng kanyang pagpapapangit. At siya ang naging pinakapangit na babae sa Kensington. Ang isa ay palaging naghahangad ng hindi matamo. At si Thea ay nagugutom sa kagandahan higit sa lahat. Dahil dito, Nagtapos siya sa disenyo ng fashion sa universidad. Gustong gusto niyang matuklasan ang kagandahan sa lahat ng bagay at magdisenyo ng magagandang damit upang mabayaran ang kanyang mga kapintasan. Bukod sa disenyo ng fashion, nakipagsiksikan din siya sa sales, accounting, finance, at marketing. Sa nakalipas na sampung taon, natuto siya hanggat kaya niya. Gayunpaman sa lahat ng bagay na sinubukan niya. Siya ay pinaka mahilig sa disenyo ng fashion. Hinawakan niya ang braso ni James, na itinuro sa unahan. Jamie, Ella Corporation yan. Sol under them is a luxury brand well known globally. I'm thinking of being a fashion designer at Ella Corporation. Thea looked excited, she was bouncing on her feet. Noong pangit siya. Kinanap niya ang kagandahan sa lahat ng bagay na hindi malay. Kilalang kilala niya ang mga kumpanya at tatak ng fashion na ito. Go for it. I have faith that you'll get the job. Sige. Tumango si Thea at huminga ng malalim. Kusang kumalma ang sarili. Pagkatapos noon, lumapit siya sa recruitment area ng Ella Corporation. Ang Ella Corporation ay isang malaki, international na kumpanya. Ang lahat ng iba pang kumpanya ay mayroon lamang isang table para sa kanilang recruitment. Ngunit ang Ella Corporation ay may isang buong setup na kompleto sa isang harapan. Mahaba ang pila sa entrance. Lahat ay naghihintay na ibigay ang kanyang resume at makapanayam. Sa sarili, pumila si Thea, makalipas ang isang oras, sa wakas ay turn na niya. May isang lalaking nasa 30s na nakaupo sa isang upuan. Nakasuot ng suit at kurbata. Abala siya sa pag-aayos ng impormasyon. Walang ibang gusto kundi ang umuwi. Kahit na may narinig siyang yabag na papalapit. Hindi siya tumungala. Sabi niya, pakilagay ang iyong resume sa mesa at maghintay ng karagdagang abiso. May makikipag-ugnayan para mag-ayos para sa isang pakikipanayam sa opisina kung makapasok ka sa paunang screening.